Guys, paano ba register dun sa uplift na kung kasali ka ba guys? Meron na ba kayo national ID? Kung kasama ka sa national ID, panoorin ito guys. Yung sa second ayuda ng ito. So, kailangan, ito, i-click mo yung, pumunta kasi ako sa Google, and then, ayan. Yung Google. So, guys, punta tayo sa Google. May Google po. Ayan, Google. Yun, yung uplift, yan. Kasi dito lang pumunta sa my Facebook SS member. And then, ito yung clinic ko, yung nasa baba. Yung https://update yan. I-click nyo yan, and then, madadrag kayo yan, and then, i-click itong o kaya ilalagay niya yung https uplift g2p DSWD.com. Then, i-click niya yan. Tapos, may magpapapap yan. So, nagawa ko yung dati ko. Ayan yung details niya. And then, financial detail. Yun lang siya, guys. Kasi kailangan alam niya yung Gmail at saka yung PIN nyo. PIN code nyo, guys. Yung pin nyo doon sa igob. So, makakaano na kayo yan. Ayan siya guys. Nagawa ko. Yan. SIM card ko. Tapos yan. Yung address ko. Yan. Isa. Yun lang guys.